Okay guys, so let's start na tayo sa problem solving ng gas turbine power plant. So continue natin kasi tapos na tayo sa concept ng gas turbine power plant. So ngayon, puro solving naman tayo. So siguro magbigay tayo ng mga problem kahit mga limang problem para mapamiliarize lang kayo dito sa gas turbine power plant or kaya mga sampo kung kakayaanin natin. Okay, so start na tayo sa problem natin regarding uh, gas turbine. Okay? Okay, so basahin ko yung problem. In problem number one, in a gas turbine unit, air entered the combustion chamber at 550 at 500, uh, 550 kPa, then 227 degrees Celsius and pa, uh, 43 meter per second. So yun yung velocity. The product of combustion leave the combustor at 511 kPa and 100, 1,004 degrees Celsius and 140 meter per second. Liquid fuel enter with a heating value of 43,000 kilojoules per kilogram for the fuel air ratio of 0.027. What is the combustor efficiency of the unit in percentage? In percent. Okay. So solve natin tong problem na to. Namay choices naman siya. So madali na lang to. Sige solve natin and then with the analysis. Okay. Okay? So, problem number one tayo. Problem number one. So, wait lang. So, problem number one. So, kung ito drawing natin yung ano, yung mismong problem natin. So, here, meron tayong kombasyo, ah, uh, tawag doon, yung compressor. Ito yung compressor natin. Okay? In that compressor, syempre, merong hinigop na air dito. Okay? So, yan yung T1. But, binigay na given is binigay na given dito is yung, luma, yung po, lumabas din sa compressor is T2 equivalent siya sa 227 degrees Celsius and then pressure 2 will be equal sa 550 kPa and then nagbigay din ng velocity velocity 2 which is equal sa 43 meter per second oh, medyo kabisado ko na and then here meron tayong combustor combustor or what we call the uh, heat exchanger ng ano natin ng gas turbine power plant so ito yung combustor so meron tayo dyang heat exchanger okay ayan so dito may papasok na malamig na hangin dito malamig na hangin dito naman is yung compressed air then lalabas dito is ano lalabas dito so lalabas dito is fuel kasi meron kang heat supply dito eh. heat supply dyan. So, yung heat supply mo dyan is what we call the fuel. So, here fuel. Then here, gas, uh, air. So, ito, air plus fuel. So, ito, magkakaroon ka ng fuel plus air equivalent sa gas. Okay? So, yan yung gas. Gas natin. So, in this, in this case, Anong ma mangyayari? So, meron kang given dito na T3 which is equivalent sa 1004 degrees Celsius. And then nagbigay ng pressure dito, pressure 3 will be equivalent sa 500 511 kPa. Bakit hindi siya equal? Eh ano 'to, 'di ba? Uh, tawag din heat exchanger. pag heat exchanger, 'di ba? Ang sabi, pressure is constant, but here bakit naging ganito? Kasi combustor siya, hindi naman siya kinonsider as ideal. Kapag air ang dito, tapos lumabas dito is air, so mag equal yan. Kaya e since, meron tayong fuel plus air, nangyari is actual na, kaya nagbago yung pressure dito. Okay? So, ganun yung gagawin natin. Ngayon, ano bang hinahanap? Hinahan hinahanap is yung combustor efficiency o what we call easy na lang. Ilagay natin EC. Okay? Para easy tayo. Okay? And then, parang ano lang yan eh. Sa combustor tayo mag, ano, magpo-focus. Okay? So, ano ba yung ano natin? Input natin dyan. Input natin, para output yan. Output over input. Okay? So, ano yung input natin dito? Siyempre, para magkaroon ka ng, ano, ng supplied natin dito, or what we call the heat supplied by the fuel. So, sa fuel mong gagaling yan. So, therefore, heat supplied by the fuel. Heat supplied by the fuel. Okay, yan lang natin. Tama? And then, ito naman, output. Output, sa natin makukuha yung output? Siyempre, dito. Siyempre, dito sa gas. Tama? Or what we call the heat absorb. Tama? Heat absorb by the combustor. Heat absorb combustor. Okay. So, ayan, nilalagay natin dito. Pero, ano ba itong formula na itong heat absorb na to Heat absorb na yan, makukuha natin yan dun sa, syempre, may properties yung air natin, may velocity, may temperature, may pressure. So, since, meron tayong tinatawag na energy, energy na mapuproduce na itong air na to pag pumasok dito, so, meron tayong kinetic energy. Okay, so, kinetic energy, kinetic energy. Ah, nakalimutan ko kinetic energy dito. So, velocity 140 meter per second. Okay? So, here, ang mangyayari, therefore, 1 half m b square over gc. Okay? Over gc. Plus, yung sensible heat natin nandun sa air natin. Ano ba yung sensible heat natin? So, m, c, delta t. Okay? But here, since wala tayong mass dito, gagawin natin HR, heat absorb per unit mass. Ilahat mo, ilagay mo sa per unit mass. So therefore, magkakaroon ka dito ng B. Siyempre, final natin is B3 na naka-square minus B2 na naka-square over delta to ha. Ah. Delta to nandito sa taas na to. Okay. And then, 2 GC plus CP delta T. So, simplify na natin. Substitute the value. So, here, uh, the value of this B3 will be equivalent sa 4, 4, 140 meter per second na naka-square minus minus 43 meter second square. Second na naka-square. Over 2 multiplied by, eh, since gusto natin gawin to in terms of anong unit bang ba gusto mo dito? Kilojoules per kilogram of air. Kasi ano siya, 'di ba? Uh, air na 'yung dala ano dito. Eh. So, air dapat 'yung lalagay natin diyan. Okay? So, lagay natin is meron tayong ano, gc not, gc natin which is equivalent sa 1000 kilogram force per kilogram kilonewton meter second square. Okay? So, ang mangyayari pag ito na i-square to na square din to, cancel to. Ito, cancel din ang is meter dito sa taas. Tapos ito maangat. So kilo Newton meter, kilojoules per unit kilogram. Okay? So consistency of units tayo, okay? Density. Alam naman natin ang Cp natin. Pag hindi mo alam ang Cp ng air, Cp ng air will be equal sa Rk k-1 wherein yung R mo ay equivalent sa 0.28708. 0.28708 kilojoules per kilogram Celsius. Okay? Degree Celsius. Then, K natin, 1.4. Okay? 1.4. Dito tayo, ha? 1.4. Okay. So, lagay natin dito, 0.28708. 708. Then here, multiplied by 1.4, then 1.4 minus 1. Then multiplied by multiplied by delta t, which is equivalent sa 1,004 minus ito, yung ano uh, natin, 227, 227 degrees Celsius. So therefore, kung degrees Celsius yan, magka-cancel yan, matitira is kilojoules. So, gawin na natin. So, therefore, lagay na natin dito, Lagay natin is 140 na naka-square minus 43 na naka-square. 2 times 1,000. Then plus 0.28708, 0.28708 multiply by 1.4 then 1.4 minus 1 then multiply by 1,004 minus 227 okay so therefore ang sagot ay ah, bakit mali ay, kaya naman pala okay so ito ito ang sagot so lagay natin 7, 89.59 kilogram ay kilojoules per kilogram of air. So, ito yung HA natin. Okay? So, in that HA, hanapin naman natin is yung heat supplied by the fuel. So, heat supplied by the fuel will be equivalent sa So, since meron tayong binigay na gas, uh, ano dito, fuel, fuel, ano, air ratio. Tama. Yung fuel air ratio natin is equivalent sa dinigay 0.0229 ba? Nakalimutan ko. 0, okay, 0.0229 kilogram kilogram ng ano siya? Kilogram ng fuel per kilogram of air. So, ito yung ratio natin. So, therefore, sabihin natin dito uh, R RF RFA. RFA or fuel ratio ng fuel air. Then multiplied by yung heating, higher heating value. HHB, higher heating value ng fuel. Okay, so multiplied by, multiply lang natin yan. So 0.0229 kilogram ng fuel per kilogram ng air. Multiplied by, siyempre binigay yung QH dito. QH will be equivalent sa equivalent sa 43,000 43,000 kilojoules per kilogram ng fuel. Okay? Then, multiply natin siya dito. 43,000 kilojoules per kilogram ng fuel. Okay? So, cancel na to. Cancel, cancel. Matitira is kilogram ng kilojoules per kilogram ng air. So, ito yung supplied. So, multiply lang natin yan. So, 0.000229 multiplied by 43,000. Therefore, meron tayo 984.7 kilojoules per kilogram ng air. Okay. Ngayon, balik back po ano tayo. So, ayan, tandaan nyo yan ha. Okay, save natin ito sa B. Ito namang isa. Save natin ito sa A. Okay, so therefore, A and B na lang natin dito. Okay, so A and then B. Okay, so A and B na tayo. So A, then B. So therefore, ano sagot ng A and B natin? Therefore is, lagay natin dito, 80.18%. So, therefore, ang sagot is 18.18%. .18%. So, yan yung easy natin sa combustor natin. Okay, sa combustor chamber. Ngayon, kung efficiency ang hinahanap dyan, sa efficiency, so makukuha mo na agad dyan. Makuha mo rin agad dyan kung efficiency. Okay? Okay, so proceed tayo sa second problem. Okay, so next problem tayo, problem number 2. So same problem siya, but here, ang hinahanap is yung air fuel ratio. Okay, yung RAF natin. RAF ang hinahanap. Okay, so gagamitin natin yung mga properties ng air. Ito, paano ito nakuha? Yung 500 na yan. I-add mo lang itong 227 plus, igawin gawin mo absolute two, plus 273 so 500. Then here, the 107 10704 so plus mo lang yan 273 so magkakaroon ka ng 1280. So ngayon, ito, paano nakuha tong ano na to? Mga properties ng air niyan. Syempre, pupunta ka doon sa air table. Air table ka pupunta. So makukuha mo tong mga properties na yan. Pwede mo rin naman siyang kunin by ano, kung alam mo yung CP, but nag-iiba yung CP niyan. Kung ano kasi nga, meron na naman tayong air table. Kasi pwede mo naman i multiply ng ano eh, kung ano yung CP ng air eh. Makukuha mo to. Pero, kung itong pag ano, mahabang tumataas ang temperature, nag-iiba rin yung CP. So, gagamitin natin talaga dyan is air table. Okay? So, ngayon, solve natin to. Parehas na ng concept dun sa, sa ano natin, sa una. But here, okay. So, gawin natin. Solve natin. Okay, so problem number 2 tayo. So, ginawa ko na siya ng illustration. So, parang same lang siya dito sa ano. But here, ang combustor efficiency niya is 95%. So, kung 95% yung combustor efficiency niya meaning ng combustor efficiency is equal sa heat absorbed output over input. So, heat absorbed dito sa part na to, saka sa part na to, tama, heat absorbed over heat supplied by the fuel. Okay? Heat supplied by the fuel. So, yan yung formula natin sa uh, combustor efficiency. But now, ang hinahanap natin dito is yung, ah, uh, air fuel ratio. Okay? So since So since wala tayong given ng ano, wala tayong given ng mass ng air, so consider natin na meron tayong pumasok na 1 kg. 1 kg of air dito. Tama? Sabihin natin 1 kg of air. Okay? Okay, so 1 kg of air. So kung may 1 kg of air dito na pumasok, So, syempre, may papasok na MF dito. Pati hindi natin alam yung MF na yan. So, therefore, dito, magkakaroon tayo dito ng 1 plus MF. Tama. Ayan. 1 plus MF yung mas natin na pumasok dito. So, mumultiply natin yan dito sa pinakamas dito sa lahat. Okay? So, ganito. Easy. So, para easy tayo. So, easy is equal sa heat absorb. Kasi alam naman natin na ang formula, E will be equal sa will be equal sa, ano, so, since per unit mas tayo, so, naka per unit mass yan, magka-cancel naman yung, ano natin, per unit ng, ano natin, ng kilogram of air, so, gawin natin dito, is one half, GC, multiplied by, ah, uh, yung velocity natin, velocity, ano na, anong velocity natin, velocity 3, na naka-square minus velocity 2 na naka-square. Okay? So, yan yung previous na formula natin. Plus Cp, Cp, delta T. Okay? So, Cp, delta T. Okay? So, ganyan. Then, here, magkakaroon ka dito ng, uh, magkakaroon ka dito ng air-fuel ratio, or pre, uh, ratio ng fuel saka air, multiplied by QH. Tama? Kasi ang lalabas dito is kilo, kilojoules per kilogram of air. So, magkakancel ng kilojoules per kilogram of air. So, easy na lang matitira. But, in this case, hindi siya parehas. Tama? Hindi siya parehas. So, lahat ng final dito, final, ko uh, velocity 3, lalagyan natin ng ka kaakibat na 1 plus mf. Okay? Okay. So, lagyan natin dito, 0.95. Okay? 0.95 yung easy natin. So, lagay natin dito is 1 half GC. Which is equal sa, ano GC natin? 1,000, 1,000 kilogram force, kilogram force, kilo newton meter second square. Okay? So, ayan. Ayan na yung constant natin dito. Ngayon, si V3 naman, si V3, anong gagawin natin kay V3? Dadagdag, sabi ko nga, di ba, dadagdagan natin ng 1 plus MF. 1 plus MF, dadagdagan natin. So, V3, ano yung natin? 140 meter second square naka square multiplied by 1 plus MF. Kasi MF yung hinahanap natin, di ba? Yung ano? Yung tawag doon, yung fuel per unit of air, per kilogram of air, tama? So yan yung hinahanap natin dito. Kasi ganito kasi yan, di ba? Kinonsider natin as 1 or ganito gawin natin. Consider mo yan as mass ng air, tama? eh kung ipag-add natin yan, ipag-add natin yan, di ba? Ganito gawin natin. Ito, fuel lang yan. So, add natin mass ng fuel plus mass ng air. Ngayon, ayan yung nakuha natin. Anong tawag dyan? Gas. Pero since ang hinahanap natin is, ano, fuel, fuel over air, fuel. Di ba? Fuel over air. Ngayon, ang gawin natin, divide both side by MF, MA. MA. So, therefore, MF, then M, uh, MA plus 1. So, kaya nag-arrive tayo sa ganito. Pero ito, MF prime yan. MF prime. Okay? O, lagay natin dito MF prime. Para magkaroon kayong MF prime na yan, yan yung mass ng air ay mass ng fuel over air. Nagets ba? So, kaya nag-arrive ka dito. Yung MF mo will be M prime. MF prime plus 1. So, ito yun. Okay? So, gets na, ha? Ah. Kaya, lalagdagan lalag natin dito. Okay? Then, minus. Since, nasa labas siya, M ng air lang yan. So, wala kang dadagdag. 43 lang yan. 43 meter per second na naka-square. Okay? Then, plus. Plus pa yan. Dito yan, CP. Ano CP natin? Pero, since CP multiplied by temperature Cp multiplied by temperature will be equal sa so or lagay natin dito or delta H. Eh ano man delta H mo? Binigay ng delta H dito will be equivalent sa H3 minus H2. So, ayan lagay na natin dito. So si H3 ay si H3 natin. So dadagdagan natin ng 1 plus MF tati, di ba? So 172 uh, 1372.25 kilojoules per kilogram. Okay? Kilogram multiplied by 1 plus mf prime. mf prime, yan yung fuel air ratio natin. Then, minus. Minus. So, since andito na tayo, andito tayo sa ano na to, sa H2. So, wala tayong dadagdag na, ano yan. So, therefore, 503.02 kilojoules per kilogram. Okay? Then, over. Okay, over. Over natin, ha? Over RAF. Ano yung RAF natin? Yan yung hinahanap. Yung, ano? Yung RFA. So, RFA natin, which be equal sa MF prime. MF prime multiplied by QH, which is equal sa 43,000 kilojoules per kilogram of fuel. Okay? So, ayan. Solve natin. Solve by hand. Okay? So, ngayon, gawin natin is 0.095 0.95 eh, then multiplied by uh, lagi natin dito is 1 over 2, 2,000. Okay? Then multiplied by 1 4 naka square then multiply natin sa 1 plus x. Okay? 1 plus x. Okay? Then minus minus itong 43,000 na to na naka-square. Then, close. Okay. So, naka-close na yan. Then, taas. Mag-add tayo ng 1,372.25 multiplied by 1 plus X. Okay. Yan yung MF. Then, minus 503.02. Okay. Close. Naka-close na. Okay. Then, X ulit. X. Then, 43,000. Okay, nakita ba? 43,000. Okay. Okay, so kompleto na siya. Ayan, ulitin natin. 0.95. Then, 1 half. 1 one half or 1,200. Okay. Ay, 1,200 talay. 1 200 tala eh. one over 2,000. Then, 140 na naka-square. Multiplied by 1 plus x. Yung x, yung mf. 43 na naka-square. Okay, naka-close. Okay na, ha? Okay. O, yan yung enthalpy. Enthalpy 3. Enthalpy 2. Okay. Close. Then, solve for the value of x, which is the array f. Ah, nakuha na. Okay. So, okay. So, mf prime will be equivalent sa 0.0. Oh, na-solve na kasi, eh. 0.002240 zero, zero, kilogram ng fuel per kilogram of air. Essence, ang hinahanap natin is RAF. RAF will be uh, as a equivalent of air fuel ratio. So, air, balik rin lang natin to air per unit of uh, divide by fuel. Okay? So, balik rin natin to Answer. So therefore, ang sagot will be equivalent sa 43. So balik natin 1 over MF prime or RAF. Equivalent sa 44.95. 95, 95 kg ng air per kilogram ng fuel. So ayan 'yung sagot natin. Okay? Kung titignan natin dun sa choices, tignan natin kung anong sagot. Okay, so ang sagot is letter D. Letter D, 44.95. Okay? Okay, so problem number 3 tayo. Okay, basahin ko problem. A gas turbine working on a air standard Brayton cycle as an air enter into a compressor at atmospheric condition and 22 degrees Celsius. So, ayan yung T1 natin and then the pressure ratio is 9 and the maximum temperature in the cycle is 1077 degrees Celsius. So yung maximum temperature pag sinabing maximum temperature ay yung tinatawag na yung lumabas dun sa combustor natin or T3. Tama? Okay. Then compute the cycle efficiency per kilogram of air percentage. cycle efficiency. Cycle efficiency unitless yan. Okay? So in percentage lang. Okay? So, solve na natin tong problem na to. Okay? Okay, so, yung ano dito, yung given natin dito, is nagbigay siya ng atmospheric condition, which is P1 natin, 101.325 kPa, kasi atmospheric condition eh. And then, nagbigay siya ng temperature 1, which is equal sa 22 degrees Celsius. And then, uh, nagbigay siya ng maximum temperature, okay, of the cycle. So, here, T3. Okay, so 1077 degrees Celsius. Okay? And then nagbigay ng pressure ratio. Pressure ratio natin will be equivalent or RP equivalent sa 9. Now, hinahanap si cycle efficiency or E. Efficiency ng gas turbine or EG na lang natin. EG will be equal sa output over input pa rin 'yan. Output over input. Okay, over input. Ngayon, ano ang input natin dyan? Input natin dyan will be equivalent sa anong ano natin? Yung, syempre, kung input natin ang co-consider natin dyan, yun yung heat supply, tama? Or QA. Tama, QA. QA. And then, output natin. Ano yung output natin? So, siyempre, meron kang work out dito, ito yung work in. Tama? Ito, workout, out, ito yung work in. Tama? Work in. Therefore, kung may work in, workout ka, so, work ng, uh, ng turbina, then work ng compressor. Okay, yan yung, ano natin, yan yung mismo, ano natin dyan. Okay, but now, ano yung formula ng turbina natin, sa turbine? So, therefore, saan natin kukunin yan? Saan natin kukunin yung ano natin? So, syempre, kukunin natin dito sa ano, sa CP. So, since wala tayong mass, so, gagamit gagamitin natin is naka per unit mass sya. Per unit mass lahat yan. So, therefore, ang mangyayari is uh, M. Hindi lang natin lalagay yung M. So, si, si Turbina, dito nang galing, so T3. So, CP, T3 minus T4. Okay? Then here, ano yung sa compressor natin? Cp ng air. Cp ng air. The Cp ng gas. Dito, Cp ng air. Ano yung Cp ng air natin? Then, multiplied by T2 minus T1. Tama ba? Okay? Kasi, ito yung sa compressor natin eh. So, may pumasok dito, may lumabas t minus T1 over yung QA natin. So, si QA, saan siya nang galing? Dito sa combustor, syempre. Yan yung heat absorb natin eh. Heat heat exchange natin. So, magkakaroon ka ng uh, C, uh, CP na lang ba? CP. Sige, CP ng ano, ng ano natin, will be equal sa, laki natin dito, multiplied by T3 minus T2. Okay? Okay, so solve na natin. Solve na natin siya. Ngayon, hanapin mo natin tempe may temperature 3 na tayo, tama? So, ito yung temperature 1, temperature 3. Okay. So, ngayon, kukunin natin yung temperature 4 saka temperature 2. Paano natin siya makukuha? So, syempre, meron tayong RP. Okay. So, yung RP natin, dito lang galing yan. Tama? So, temperature Uh, pressure 2 over pressure 1 will be equal sa 9. Then here, kung dito tayo magkoconsider, kasi sy sy syempre, ano na siya, yung RP mo is pababa na, so magkakaroon ka dito ng pressure ratio ng P3 saka P4. Tama? P4. Equivalent din sa 9 yan. Okay? Equivalent din sa 9 yan. Kasi maximum pressure over minimum pressure. Maximum pressure over minimum pressure. So, yun yung RP natin. Ngayon, makukuha natin tong ano, gamit yung gamit yung isentropic uh, ano natin, constant dito sa ano na to, dito sa state na to. So from point 1 to point 2, from point 1 to point 2, hanap natin siya. So gamitin natin yung temperature 2 over temperature 1. Okay? Is equivalent sa P2 P1 raised sa K minus 1 over K. So, therefore, kung multiply natin yan, so, 22 plus 273 plus, uh, plus, ayan, uh, plus, uh, plus 273, then, 9, which is the P1 over P2, uh, P2 over P1, na naka-raise sa 1.4. 1.4 minus 1 over 1.4. So, therefore, ilan yan? Multiply natin yan. So, 22 plus 273 plus 9 raised uh, 1.4 so, lagay natin din ang fraction 1.4 minus 1 then 1.4 okay ay syntax error ayan okay so therefore 550.66 degree degree celsius kelvin kelvin syempre so kelvin okay how about naman si ano dito tayo sa from point 3 to point So, 3 to 4 tayo. Okay? So, lagay natin dito, T4 na lang. Okay? T4, minimum temperature over maximum temperature. Then, baligtarin din natin ito. Baligtarin natin, magiging P4 over P3. Na naka-raise sa K minus 1 over K. So, therefore, kung pinaliktad natin ito, makabaligtad din yung 9. Tama? So, lagay natin dito, 1077 plus 273 multiplied by 1 over 9. Kasi nga, di ba? Maximum pressure over minimum pressure will be equivalent sa 9. Okay? Binaligtad natin. Binaligtad natin dito. Maging 1 over 9. Na nakarace siya sa 1.4 minus 1 over 1.4. So, ilan yan? So, palitan lang natin itong value na to. Okay, so 1,077 plus 273. Ito naman, palitan natin ng 1 over 9. Hindi pala. Ayan. Lagay natin 1 over 9. So, ilan? Lumalabas is 700, uh, 720.59. 59.8 Kelvin. Okay? So, meron na tayong mga temperature. Meron na. So, ngayon, lagay natin dito. So, ECG, EEG, or efficiency ng ano natin, gas turbine. Assume natin na ideal to. So, since kapag ideal, Ideal yan, CP ng gas sa CP ng air will be equal. Will be equal. So therefore, magka-cancel na lahat yan. Matitira is temperature lahat. So T3 minus T4, then lagay natin dito T2 minus T1 over T3 minus T1, T2. Okay. So puro temperature na siya lahat. Okay, puro temperature na lahat yan. So, ang gawin natin dito, ano yung T3 natin? Hingin natin dito, 1,077 plus 273, then minus. Na, meron tayong T4 dito. Ito yung T4 natin, di ba? Ayan, ito, T4. Lagay natin dito, 720.598. Okay, so naka-Kelvin na yan, absolute value. Then minus, ito yun, minus quantity, Then, T2 natin will be equal ito. Ito. Okay. So, 552.66 Kelvin minus T1. T1 will be equal sa 22. So, 22 plus 273. Okay. Over T3 will be equivalent sa 1,777. Ah, uh, 1,077 ba? Okay. Plus 273. Minus, uh, naka quantity yan, then minus T2 will be equal sa ito, 500. So, lagay natin 552.66 Kelvin. So, lahat, puro temperature, lahat yan. Therefore, EG or efficiency ng gas turbine will be equivalent sa, so, lagay natin dito, 1077 plus 273, quantity natin, minus 72 0.9598 naka-close then minus ulit uh, 5 52.66 minus 22 plus 273 okay then here 1077 plus 273 minus 552.66 okay so syntax error y6 syntax error Ah, uh, walang close dito. Okay. Okay. So, therefore, 46.62 percent. So, yan yung EG natin. what if kung hindi na natin gagamitin to? Medyo mahaba eh. Mahaba yan. Brad, mahaba. Ay, ang ano natin dyan, na-derive na yan, di ba? Na-derive ko na yan, di ba? sa unang ano. Ito lang yan. So, efficiency ng gas turbine will be equivalent sa 1 minus 1 over RP raised sa K minus 1 over K. RP lang yan eh. hirap ka pa. Ito na lang. So, 1 over 9 raised sa 1.4 minus 1 over 1.4. So, ilan yan? Parehas na makukuha mo dyan sagot. 1 minus 1 over 9 raised sa 0.4 then 1.4. Therefore, same lang. Same lang ng sagot, diba? So, EG, or efficiency ng gas turbine, will be equal sa 0.4662 or 46.62%. So, ayan yung sagot. Oh, same lang, diba? Pero, pinakita ko yung concept sa inyo kung paano siya sinasolve. At the same time, uh, may mga paikli din pala tayo. So, sa derivable formula na yan, Okay? So, problem number 4 tayo. Okay? So, problem number 4 tayo. Uh, medyo madali lang to. Ang pa. Okay? Basahin ko. The mass flow rate of the gas in a gas turbine is 50 kg per second. The specific enthalpy and velocity in the inlet are 1,400 kJ per kilogram and 180 meter per second, respectively while in the outlet are 400 kilojoules per kilogram and per 40 meter per second respectively. Calculate the power output in kilowatt of turbine if there is a heat loss of 2,000 kilowatt. So okay, so solve natin to. Okay, so solve natin number 4. Ang sabi, so ito, nagpo-focus lang itong problem na to sa gas turbine. Okay, sa gas turbine lang siya. Ngayon, ito drawing natin yung gas turbine, yung turbina niya. Okay. So, here meron kang meron siyang binigay na mass flow rate. So therefore, mass ng gas, mass ng gas will be equivalent sa 40 uh, 50 kg per second. So, mass din ng gas dito. Kung ano yung pumasok dito, yun din lalabas dito. So, mass ng gas, 50 kg per second. Ngayon, ang sabi, meron siyang specific enthalpy. So, may pumasok dito na specific enthalpy which is equal sabihin sa atin dito sa so H1. So, H1 equivalent sa 1,400 kilojoules per kilogram. Then, may lumabas naman na ano, sa outlet nya, will be H2 equivalent sa 400 kilojoules per kilogram. Ngayon, syempre, yung air natin, may velocity yan. So, mayroon kang is velocity will be equivalent sa 180 meter per second. So, mabilis. Dito, bumagal. Kasi, syempre, may mga turbine-turbine, may ano na yan eh. Na, na ng blades eh. Okay? So, nagkaroon ng losses. Okay? So, bumagal na. So, velocity will be equivalent sa 40 meter per second. Ngayon, ngayon, ang sabi, merong kinatawag na heat loss. So, kung ang heat loss Anong ibig sabihin ng heat loss? Palabas yan. So, ibig sabihin, heat loss, Q loss, palabas. Equivalent sa 200, 2,000 kilowatt. Ngayon, meron tayong power output. Ano yung power output? Palabas pa loob. Siyempre, palabas. Kasi turbina, nagpo-produce yan eh. So, power ng turbina. Kaya yun yung hinahanap dito sa problem natin. Okay. So, ngayon, gawin natin is mag-energy balance tayo dito. So, energy balance. Ano, ano yung energy balance? Energy in. Energy in is equal sa energy out. Okay. So, ngayon, ano yung pumasok na energy dito? Okay. So, pumasok na energy dito is yung kinetic energy. Okay. Okay. Tapos yung enthalpy, yung enthalpy niya, yung transition energy, yun yung pumasok ng mga energy dito. Yung lumabas is Q loss, lumabas is yung output. So, lahat ng pumasok, ikakalculate natin. Pumasok ito. So, therefore, si ano na, transition energy, so, uh, lagay natin dito, sige. Lagay natin muna yung formula. Mg, mass ng gas, multiplied by H1. Pumasok. Plus, lum pumasok ulit so mg b b1 square over 2 gc okay lumabas lahat nang lumabas Iyan mo pt plus qlos plus mg h2 plus velocity mg b ano to Lagay natin dito is B2 na naka-square over 2 GC. Ngayon, plug in natin lahat ng mga ano dito, ng mga given. So, lagay natin dito 50 kg per second multiplied by 1,400 uh, kilojoules per kilogram. Okay? Plus, MG natin, MG. 50 kg per second multiplied by yung B, B1 natin will be equal sa 180 meter per second, okay, over 2 GC. Which is equivalent sa 1,000, para maging kilojoules, 1,000 kilogram force, then, kilonewton meter second square. Okay, magka cancel yan. Okay, then, equal sa PT plus 2,000 kilowatt plus. Dito na natin lagay yung plus. So, sa so MG, MG natin will be equivalent sa 50 kilogram second, kilogram per second, multiplied by H2. H2 natin will be equal sa 400 kilojoules per kilogram. So, magkakancel lahat yan. Plus, MG, 50 kilogram second, multiplied by velocity, 40 meter per second na naka-square Over 2 times 1,000 kilogram force Newton, kilo Newton, meter, second square. Okay. So, here, cancel. Cancel si kilogram, cancel si kilogram. Matitira kilo joules per second. Cancel si, ano dito, si meter, second square, second square. Matitira is meter. Meter na lang sa taas. Makaangat to makaka-cancel sa kilogram force, makaka-cancel din 'to. Okay? So, mangyayari is matataas kilo, newton, kilo meter per second. So, kilo kilo kilowatts na. Okay? So, ganun din dito, magkansel 'to, magkansel cancel Matitira, magaka 'to. magkansel cancel din 'to. Kasi so, 'to, matitira meter. Kasi so, 'to, maaangat 'to, makaka-cancel ito magka-cancel din matitira kilo newton meter second okay okay kilo newton meter second okay meter per second so lagay na natin dito so 50 multiplied by 1400 plus 50 then 180 na naka-square then 2000 okay equal sa x yung nawawala plus q loss 2000 plus yung ano natin MG 50 then 40 ah, uh, 400 pala plus 50 ulit then 40 na naka square then 2000 okay yan yung sa kinetic energy okay then shift solve so therefore ang sagot natin will be equivalent sa equivalent PT natin will be equivalent sa 48,770 kilowatts. So, ito yung power output ng turbina natin. Okay? So, okay. So, 48,770 kilowatts. Okay? So, tama yung sagot natin. So, letter ano tayo? Letter D. Okay? So, ngayon, ano muna tayo? Kumbaga, isang problem pa ulit tayo. Uh, para makompleto natin yung, ano, yung isang oras. Okay? So, next problem na ulit tayo. Continue natin. So, sagutin natin number 5. Okay? Okay. So, dito tayo sa number 5. So, ito, kakaibang problem to. So, problem number 5. In ideal standard Brighton cycle, uh, 1.5 kg per second of air at 101 kPa absolute, and 27 degrees Celsius is compressed isentropically to a certain pressure and temperature after which is added until the temperature becomes 1027 degrees Celsius. Isentropic expansion occurs in the turbine determine the net power produced by the cycle. So ito yung tinatawag natin na optimum power consumption dun sa turbina natin. So ito yun, eto yung gagamitin natin so therefore pag sinabi ganyan isentropically come uh, uh compress then may keyword ka na agad eh compress isentropically then isentropically expansion so mag arrive ka dito sa formula na to later i-explain ko then okay so ito dalawang problem sa number 5 then another problem is in an air Standard Brayton cycle air enter the compressor at 1 bar and 15 degrees Celsius the pressure leaving the compressor is 0.6 MPa absolute and maximum temperature of the cycle is 1000 degrees Celsius what is the maximum net power in kilojoules per kilogram so here parehas lang siya but here ang hinahanap is the yung maximum net worth. So, work ang hinahanap dito. Okay? So, kilojoules per kilogram ang hinahanap. Okay? So, solve natin tong problem na to. Dalawang problem. So, here it is. So, i-drawing muna natin. I-drawing muna natin yung ano. So, meron ka ditong compressor. Okay? So, compressor yan. Then, may pumasok dito, which is the combustor. Okay, pumasok din sa combustor, pero lumabas sa turbina. Okay, turbina, lumabas. So, turbine, compressor, combustor. Okay, so here may pumasok dito, air. So, anong air natin dito is T1 natin, equivalent sa 27 degrees Celsius. Then, binigay lang is T3. T3 agad. T3, 1027 degrees Celsius. Okay. Then, nagbigay ng mass ng air dito, kung ano yung pumasok. So, since ideal to, kapag ideal, ibig sabihin, kung ano yung pumasok na air dito, ganoon din dito. Okay. na Mas ng air sya, 1.5 kilogram per second. So, ganoon din dito. Kung mass ng gas dito, 1.5 kilogram per second. Okay. So, assume natin ganyan, kasi ideal nga eh. Okay. Ideal yung nangyari. So, paano natin hanapin yung network? So, pag sinabing network, so, net power, okay, so, network or QNET, sabihin natin QNET na lang kasi hit eh. So, QNET will be equivalent sa work ng turbina minus work ng compressor. So, yan lang yun. Okay. So, ano ba yung work ng turbina natin? Saan nag-uumpisa ang work ng turbina? So, meron kang dapat, kung may work ka ng turbina, or Q, Q ng turbin minus Q ng kompresor. So, sa heat, heat absorb ng turbina natin, heat absorb ng turbina, equivalent yan sa MCP, CP, tama? MCP ng air, ay ng gas, turbina tayo eh, di ba? MCP ng gas multiplied by T3 minus T4. Okay? Then, minus. Minus. Minus M ng air. M ng air multiplied by CP ng air. Then, multiplied by T2 minus T1. Eh, since ang inahanap lang natin dito, ang pinaka-value natin dito is yung, ano, ay, sinom ko para makita. Okay? So, ito. Ang hinahanap dyan is yung T4 saka T2. Paano natin siya hanapin? Eh, wala naman tayong, ano eh, wala tayong value. So, since si binigay is yung keyword na compress isentropically and then isentropically expand dito sa dalawang ito, therefore, Rp or the pressure ratio will be equal. Pag may narinig kayong ganyan, RP will be equal. Okay? Kung ano yung RP mo dito, ganun din yung RP dito. Okay? Sa kabila. So, paano mangyayari yan? O, draw natin yung TS diagram. TS diagram yan. Okay? TS diagram. So, since, ano tayo? Uh, ano ba nangyari sa compressor? Isentropically so, compress. So, nag-compress siya. So, ang nangyari, from point 1 So, dito muna tayo. From 0.1 to 0.2, straight yan. So, T S is equal sa constant. Okay? So, ngayon, dito tayo. Combustor equal pressure. Pressure yan. Pressure is constant. Okay? Then, here, anong mangyayari? Anong mangyayari dito? Okay? So, ito yung temperature mo dito. Okay? And then, bababa. Okay. So, therefore, ano napapansin nyo kapag optimum? Optimum power tayo. Therefore, ang temperature mo dito, yung T, T2, saka T4 mo, will be equal. Paano ko nasabing ganyan siya na equal yan? Kasi nga, RP is equal sa RP. Yung expansion dito, saka compress, ito compress saka expansion equal yan equal, ito, ito, equal yan so ang mangyayari ang gagawin natin so since alam naman natin yung sa point 1 saka point 4 so gawin natin dito from point 1 to point 2 okay, balik tayo dun so t t2, t1 is equal sa p2, p1 raise sa k minus 1 over k Then, sa, from 3 to 4 naman tayo. Ma'am, 3 to 4. T3, T4 is equal sa P3, then P4. K minus 1 over K. Okay. So, ito, itong dalawang ito, sa so, kadalawang ito, RP yan, di ba? RP. RP din yan. Na nakaray siya sa K minus 1 over k, then k minus 1 over k. But here, ano to? Compress. Ito naman, expand. nag expand dito sa part na to. Tama? So therefore, pwede pala natin pag-equate tong dalawang to. So pag-equate natin yan, T2, T1 is equal sa T3, then T4. Therefore, kung kukunin natin tong dalawang ito, kasi sabi ko nga equal yan, di ba? Equal yan dito sa part na to. O so, therefore, T, T2 is equal sa T4. So, pwede pala natin gawin tong T2 na lang. Tama? T2 na naka-square is equal sa T3, then T1. Therefore, square root ng T1, absolute dapat yan, ha? Absolute, then T3. So, therefore, ito yung pagsasolve natin ng T2. Okay? So, masasolve na natin ito. Masasolve na natin. So, therefore, T2 na naka-square, square root natin, then, ano yung T1? T1 will be equal sa 27 plus 273, plus, yung, ano natin, 1027 plus 273. Okay, yan yung given. Then, equal, ano natin, so, lagyan yung square root ng 27 plus 273, multiplied by 1027 plus 273. So, Therefore, ang sagot is 624.5. Okay. 0.5 Kelvin. So, Kelvin na yan. Naka-Kelvin na yan yung T2 natin. So, therefore, T2, kung ano yung T2 mo, yun din yung T4 mo. Okay. So, ayan na yan. Ngayon, huwag natin, i-zoom out natin. Okay. zoom out ko muna. Okay. So, ngayon, panibagong papel pa tayo. Dito na lang sa taas. Dito na lang, sa, dito, na lang dito. Okay. Okay. So, therefore, gawin na natin to. Gawin natin to. So, Q net is equal sa So, doon muna tayo sa work ng turbina muna tayo. Uh, Q ng turbina minus Q ng compressor. So, sa Q ng turbina muna tayo. So, ano yung M natin? 1.5 kg per second multiplied by ano yung CP ng air natin? CP ng air kung pagpaanahin natin anong CP? So CP ng air will be equivalent sa 0.28708 multiplied by 1.4 then 1.4 minus 1. Okay? Then CP pa lang to M, ito CP then ano yung ano natin T3? T3 will be equivalent dito So, 1027 plus 273, gawin natin kelvin. Kasi kelvin yung ito. So, lagay natin to Okay. So, 6, 6 to 4.5 kelvin. Okay. So, therefore, Qt will be equal sa, oh, lagay natin dito, 1.5 times, times, uh, lagay natin, 0.28708. Multiply 1.4 then 0.4 na lang tama multiplied by 1027 plus 273 lagay natin ng parenthesis minus 624.5 then quantity okay so therefore 1018.1 1018.1 0.1 na lang. Ah, 0.09 na lang kasi ano, yun yung sagot eh. So, kilowatts na to. Okay, kakilawats so na yan. Therefore, si QC na lang. QC, or sa, ano, heat, sa ano yan? net power naman ng, ano natin, ng compressor. So, sa compressor, M, CP ng air, CP ng air multiplied by T2 minus T1. So, ano yung M ng air? 1.5 kg per second. Then, ganun din dito, 0.28708 multiplied by 1.4, then, lagay natin dito, is 1.4 minus 1, then, lagay natin dito, T2, T2 will be equal sa, 624.5 Kelvin, then, minus, minus, uh, ano yung ano natin, 27, plus 273, okay then, kalas, okay so, lagay natin dito, save natin sa A, ito, 1.5 Then, hindi. Copy na lang natin. Dagdaga na lang natin to. Burayin natin to. Okay. So, ayan. Then, 27 plus 273. Okay. So, therefore, ang sagot is QC. QC is equal sa 489.007 07 076. Okay. So, ngayon, Nagawin natin pag minus natin to So, Q net. Q net. Will be equivalent sa... Save natin sa B. Ito sinave ko sa sa B. Okay. B will be equal sa 49. Then, A. Nasave ko na sa A. Ito yon Sa so, A minus B. Equivalent sa 529.01. Kilowatts. So, therefore, ito yung sagot. 529. So, si natin sa problem. Ang sagot is letter C. Letter C. Okay? Okay, number ano tayo? Dun tayo sa next na problem. So ganoon din siya. Ang pinagkaiba nga lang, ang pinagkaiba lang wala siyang ano, wala siyang mass flow rate. So binigay is temperature 1, 15 degrees Celsius, temperature 3. Yan lang ang binigay. So 1,000 So, parang ganun din yung hinahanap. Basta pag hinahanap is maximum power or the net power produced by the cycle, basta optimum, ano na yan, optimum uh, network na yan. So, hinahanap natin dyan is yung T4 is equal sa T2. So, mangyayari dyan, formula mo will be T2 square root ng T1 minus, ay multiplied by T3. Ganun lang yan. So, therefore, lagay na natin dito, 15 plus 273 multiplied by 1000 plus 273. Okay? Square root. So, ganun din yung problem na to. So, square root ng 15 plus 273 then multiplied by 1000 plus 273. So, therefore, sagot is 605.5 0.5 na lang natin. Kilo ay kelvin. Ngayon, hinahanap is si Qnet or maximum net worth. Okay, so worth net ang hinahanap. Worth net, which is equivalent sa worth ng turbine, then worth ng compressor. So, kung in terms of temperature lang lahat yan, kasi puro temperature lang naman lahat ang ano yan eh. So, CP, CP tayo ng air. So, since parehas lang naman yan, so CP ng air, factor out natin yan. Yung natin dito sa turbina, T3 minus T, ano uh, T2. Tama? Ayan. Minus. Eh, since T2 din to. Kasi, ah, di ba, T4 to dapat, eh, since parehas yan, ginawa ko ng T2 yan. So, ito, T2 minus T1 sa compressor. Tama? Okay? So, kung ipag a natin yan, simplify natin, CP ng air, multiplied by T3, minus, minus minus yan, so therefore 2T2. 2T2 minus T1. Ayan, solve na. So, ano yung CP ng air? CP ng air will be equivalent sa 0.28708 kilojoules per kilogram Kelvin. Then, multiplied by 1.4 over 1.4 minus 1. Then, T3. Ano yung T3 natin? t 3 will be equivalent sa ito, 1,000 1,273 minus 2 multiplied by 605.5 Kelvin Pla uh, plus na ba to? Plus na pala to. Plus kasi, ayan, mag ano dito, di distribute So, plus uh, 15 plus 273 So, therefore, anong sagot natin? Therefore work net will be equivalent sa ilan 0.28708 1.4 multiplied by 1.4 minus 1 then again natin dito 1273 minus multiplied by 2 605.5 plus 15 plus 273 Okay so answer natin is 350 51. Wait, wait. 351.673. Or, kung round up natin yan, 352. So, therefore, ang sagot is 352 kilojoules per kilogram ng air. Okay? So, ito yung answer natin sa number 5. Okay, kung i-review natin yung problem, ito yun. So, kung re-review natin, ito yung sagot, letter C. Okay, sa ano, dito sa net power produced. Then sa ano naman, sa pangalawa, ito, letter D. Ang sagot. Okay. So, ganyan lang yung mga problem na yan. So, easy lang, di ba? Okay. So, kita-kita na naman tayo sa panibagong topic natin. So, yung topic natin na next is yung steam power plant. So, steam power plant tayo magpo-focus. Okay. So, thanks and God bless. So, thanks for watching and then God bless. And then, aral lang kasi cancel lang ano natin, board exam natin. So, kayang-kaya yan. Okay? So, goodbye.